Hi guys! Welcome to my channel again. Today, magluluto naman tayo ng beef adobo. Ay nako guys, napakasarap. So, eto na ang ating mga ingredients. Siyempre yung beef, mayroon tayong potato, onions, carrots, and I have some ginger. Also, mayroon din akong leeks at bawang. So, eto na. Umpisahan na po natin ang pagluluto. eto yung beef natin isusute muna natin yan. At, ating, at gagamitin ko po ay pressure cooker para po siya ay mas madaling lumambot. Para po tayo ay tipid sa gas. Pero kung wala po kayong pressure cooker, sa reg, regular na pot, okay na po yan. Kaya lang, siyempre, mas mahaba po ang oras ng pagluluto at maraming maiigatong na ahoy. <laughs> Ayan, maglagay na tayo ng mantika sa ating kawali. At ating isusutay po yung ating mga condiments. Alam nyo na po yung ating condiments. Luya, bawang, sibuyas. And yung mayroon din tayong leeks. And kung wala naman po, ano yun na kahit yung green onions na lang. Ayan. Sutay po natin hanggang lumabas yung bango. Tapos ilalagay na natin yung beef. <laughs> Lagyan ko ng takip kasi medyo tamad po ako ngayong maglinis ng counter. So, pag tinakpan ko, hindi masyadong mamantika ang counter. <laughs> Paraparaan lang yan. <laughs> Lagyan natin yung ating sibuyas. <laughs> Pero ano po siya, hindi ko po siya kinakabar ng todo. Kailangan po nakaangat doon sa medyo, kabilang tabi kasi para hindi po magtubig yung ating sibuyas. Ayan, angat-angat lang po. Talagang ano lang. <laughs> Tapos ilagay natin yung beef. Huwag po nating i basta ilalagay kasi meron po yung dugo doon sa ilalim na tumagas na dugo. So, dahan-dahan lang po para hindi makasama yung tubig. Ayan. Napakaganda po ng beef na to kasi yung rib eye po ang aking gagamitin. So, pero kung eh, kasi medyo mahal po ito. Siyempre, na parte ng hiwa ng baka. So, pwede naman pong bilhin nyo na lang yung, yung, ano ba yun? Yung brisket, yan. Pero, lutuin nga lang po ng mas matagal. At, siyempre, kung kahoy ugas ang inyong, ano, talagang maubusan ng gas. <laughs> Mga dalawang oras po bago malabog ang karneng baka kung hindi kayo magagamit ng pressure cooker. So, ayan. Lagyan ng, pa, ka, sa ganyan po ng ano, uh, stage, lagyan natin ng salt and pepper. Para yung salt and pepper talagang maabsorb nung ating beef. Ayan. Kahit pa po lalagyan natin siya ng sauce mamaya, kailangan pa rin lagyan natin siya ng salt and pepper. Kasi alam na po natin na ang beef, pwede, nga, pwede na po yan sa salt and pepper lang talaga pong okay na okay na pero dahil gagawin natin itong adobo baka so simple na natin ng toyo oyster sauce ayan mga mga pang ba mga sauce na pampasarap ng adobo actually nung unang panahon <laughs> unang panahon talaga nung unang panahon hindi naman naglalagay ng oyster sauce adobo eh ano lang talagang toyo lang talaga So, iyan, lagyan ko na ng isang kutsarang oyster sauce. Talagang isang kutsara po. Ayan. Kasi medyo matamis din ang oyster sauce. Ayan. Isang kutsara lang po. So, ang oyster sauce po natin, kailangan naka-stay sa refrigerator. Hindi po pwede yan sa labas. Nakagaya ng toyo. Ayan, lagyan natin ng toyo mga dalawa o hanggang tatlong kutsara. Depende po sa inyong kagustuhan. Kami po ayaw namin ng may sauce. Ang aming adobo, kailangan dry. So, kung gusto nyo yung may sauce, medyo lagyan nyo ng mas marami-raming toyo. Kasi sasabuan nyo yan. O, nilagyan ko na po ng kalahating tablespoon, eh, <laughs> kalahating, yeah, na brown sugar. Lagyan ko din ng counting dark soy sauce para magandang kulay. Ang ganda pag nilalagyan mo po ng dark soy sauce, maganda ang kulay niya. Parang shining kulay. So, optional naman po yun. Actually, hindi yun ang pinaka-importante sa adobo, diba? Sa adobo, talagang toyo lang. Toyo lang talaga. Tsaka sibuyas, bawang, ayan. So, kaya po yun ay may luya. Kasi po, karnibaka baka po yan. Sumprimi ang go ang karnibaka baka. So, nilagyan ko rin ng leeks. Kasi naubusan ako ng dapat nilalagay ko diyan ay shallots. Yung sibuyas tagalog. Pero naubusan na. Ang meron ako yung leeks. Kaya leeks ang ginamit ko. So, kaya po ito po ay home cooking. So, kung anong ingredients ang meron kayo na suitable naman sa inyong lulutuin, ayun ang gagamitin natin. So, yun po. Kaya nga home cooking para cook whatever you have at home. So, yan. Lagay ko na po sa pressure cooker. Para po mas madali. 20 minutes lang po. Ang rib ay talagang 20 minutes lang. Pwede rin ng mga 15, 17, ganyan. Pero huwag mong papalampasin ng 20. Kasi, durog-durog na po yan. And besides, pagkaluto po niyan, pag tender na siya, saka pa lang natin ilalagay ang ating carrots at potato. So, huwag patatagalin na pagluto ng beef. Kasi, habang niluluto mo yung, yung potato, maluluto pa rin yung continuous ang luto ng beef. So, ayan. Dinagdagan ko po ng toyo at hindi wala masyadong lasa. Ayan. So, counting-counting -kaunti lang po. Bali, ang nalagay kong toyo ay 2 and a half So, kasi po, idadry natin yung sauce niya. At lahat naman ng na sauce, lahat ng lasa, maa-absorb ng beef. So, huwag aalatan agad-agad. Mamaya po, pag dry na siya at medyo para sa inyo, hindi pa rin tama yung lasa, saka po kayo magdagdag. Kasi, ipapa-absorb natin yung sabaw natin sa patatas at sa beef and then sa carrots. May po ang ibig sabihin. Ayan, nilagay ko na yung carrots. Kung lumokso po yung aking camera, remember po, ito ay ano, 20 minutes na niluto muna yung beef. Tapos, after 20 minutes, pinatay ko na yung aking apoy at hinayaan ko lang na mag-click -mag yung aking pressure cooker. So, bali, after na nag-click na, saka ako lang siya inupin at nilagay ko na yung potato and carrots para lulutuin ulit natin. Tatakpan ulit natin and mga five minutes, luto na po yan. So, huwag na pong patatagal na pagluluto kapag may patatas at carrots na po. Dahil magiging sabaw ang inyong carrots pag pinatagal nyo yan sa pressure cooker. At saka yung potato, ganun din. So, kailangan mga 5 minutes lang po. Pwede rin pong less 5 minutes. Tapos pag na-open niyo na kung medyo tender matigas pa yung patatas, eh sa labas eh ano na po, huwag niyo na pong takpan. Pakuluin niyo na lang at maluluto na 'yan. Ganun lang. O ito na po. Napaka at ano na 'yan, napakalambot na ng, ng beef po niyan. Very tender na. ayan no, kumakalog-kalog yung beef. Very tender. So, hayaan ko lang po siyang naka-open. May sabaw pa siya. And hayaan kong mag-reduce yung kanya sabaw. At hindi po ako mahilig maglagay ng cornstarch sa mga niluluto ko. At least na talagang talagang kinakailangan. Ganun po. Hindi ko masyadong gusto yun. So, kung gusto nyo pong lagyan ng pampalapot, pwedeng pwede po. O, oh, ito na, hanguin na natin bago lal para hindi na po lumambot pa ng sobra. Ito na yung aking plato. Ayan. Hala, ihanda ang kanin. Sarap po nyo sa kanin tapos nakakamay. Nakakamay ka lang. Hala. Parang <laughs> haluin mo talaga yung sabaw sa iyong kanin. OMG. <laughs> ang sarap po. Pero sa akin, patatas lang okay na sapat na <laughs> ganyan hindi po kasi ako mahilig masyado sa karni. kumakain lang ako ng karne kasi sabi ng doktor kailangan <laughs> kung hindi sinabi ng doktor na kailangan kumain ng karne hindi po kakain so iyon lang po